Okay, sige. 'Di ba yung nakita nating picture sa Facebook kung saan abang nagsisimba, ano, doon nakalagay yung isang multo doon sa mga nagkakanta doon sa likod. Ayan. Pero sa tingin ko nandyan lang 'yan eh, 'di ba? Ayan. Diyan daw nagpapakita yung multo kapag gabi dito sa simbahan. At sa tingin ko, picture lang yon o baka si Ambet yon o yung bata yung nanonood. Ewan ko kung gagawan ba ito o totoo ito eh. O yung si Ambet o yung bata lang yung nanonood doon. Kasi alam mo naman yung simbahan ng Barangay Margot oh. Look, ang tahimik dito at walang kababalagan eh. Ginagawa nila akong maaga dyan sa kababalagan nila dito, kaya mga tanga sila talaga eh. Gusto ko silang sapakin sa sex video ni Delimay eh.